samahan nyo ko guys, ikutin pa natin itong Clark Safari and Adventure Park. Pasibaya kabalenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, hulaan nyo kung nasaan tayo guys. So syempre makikita nyo naman sa pinakalikod, ayan siya guys, Clark Safari and Adventure Park. So makikita lang to guys dito sa Clark, Pampanga. And then, so yun guys, no update lang, December 8, 2021 mag-open itong Clark Safari and Adventure Park. So sa ngayon guys, lilibot tayo para makita yung mga animals nila dito sa loob ng Clark Safari and Adventure Park. So yun muna yung nagawa dito sa Clark Safari. So ito yung pinaka phase 1 nila guys, yung pinaka zoo. And then guys, no, balak din ng Clark Safari magtayo dito sa phase 2 ng amusement park. And then sa pinakalikod guys, magkakaroon sila ng glamping area para sa mga gusto mag-overnight dito sa Clark Safari. Yun na kabalan, hindi na natin kailangan lumayo para pumunta sa mga zoo like Subic Safari guys. So dito lang sa Clark, meron tayong Clark Safari and Adventure Park. So yung amusement park, no kabalan, hintayin natin. So magkakaroon sila ng mga Ferris wheel doon and then mga ibang rides. So ayun guys, so samahan nyo ko sa vlog na to para may pakita ko sa inyo kung ano ba yung mga animals na meron dito sa Clark Safari. Let's see! So yun kabalan, ito yung pinakaharapan ng mismong Clark Safari. Ayan siya. So sa ngayon talagang inaayos na siya para sa December 8 is yun nga, ma-open na yung mismong Clark Safari. So December 8 guys, mark your calendar para sa soft opening ng Clark Safari and Adventure Park. So dito yung kuwanan ng ticket. Ayan siya. Yun guys, no, so na update ko kayo kung ano yung final price ng mga tickets nila. So yan, nice, ganda, bungad pa lang guys, napakaganda na ng Clark Safari. So yun na kabali, ikot na tayo dito sa Clark Safari Adventure Park. Ngayong araw guys, makakasama natin si Sir Generic. So ayun siya. So siya yung magtutur sa atin dito sa Clark Safari. So guys, na may party dito na may lagoon, Clark Safari. And then syempre may mga elephants din dito. So ito si Sir Generic ng Clark Safari. Sir, yan, imbitahin mo dito sa Clark Safari. Hello, good morning everyone. We would like to invite you for this incoming December for the soft opening of the Clark Safari and Adventure Park. So yun, sigurado mag-enjoy kayo dito guys. Hopefully nga, sabi nga ni Sir Generic kanina is payagan ng IATF yung mga bata para mag-enjoy naman ngayon paparating na Pasko guys. And guys, akit muna tayo dito sa may mga elephants para makakuha tayo ng mga pictures. And then syempre para makita natin yung mga bang lugar or area ng Clark Safari guys. So ayun siya, 360 view. And then dito guys, kapag andito na kayo sa pinaka taas kabalen, so pwede kayong magpa-picture dun sa pinakailalim. So ayun kabalen, dito sa pinakalagoon ng Clark Safari. So asahan natin kapag nag-open na to by 2022 guys, magkakaroon ng flamingo and then syempre mga swan dito sa Clark Safari or sa mismong pinakalagoon ng Clark Safari guys. So din kabalan, magkakaroon ng mga rhino, giraffe and then elephant dito sa Clark Safari. Pero sa ngayon guys, wala pa sila. Hopefully by 2022 guys, abangan natin yung mga bagong animals na dadalhin dito sa Clark Safari. Yun o kabalan, bali andito na tayo sa mismong Clark Safari Reptile Kingdom. So per area sila guys, magkikita natin yung mga animals dito sa Clark Safari. So una nating i-check yung mga turtle. Meron na ba sir? Ayun! Ayun sila guys. Ay sa gilid, napakarami nila. Wow! Malayan boxer.
So mga tawag dito sa mga turtle dito is Malayan box. Sa Philippines lang pala itong mga Malayan na box guys. Yan, naiya yung Malayan box natin. Whoops! May lumabas na tubig. So hawakan natin siya. So ano yun yan. So ayan siya guys. Yung mga local turtles natin dito sa Philippines. Oops, balik na natin. Sa kabilang area naman guys, ito yung tinatawag nilang red-eared slider. So import yung mga yan, mga red-eared slider. Ayan siya no. Pakita natin, malapitan. Pag-alaman natin kay Sir Generic na ang sa vegetables, carrots, pipino, yun. Carrots, pipino, and then Tapos, kasama sitaw, siguro okra. banana no. Banana meron. Sitaw, okra, kumakain din pala sila. Pakwan, banana. And then lifespan ng mga sir, Sa wild, 20 years. sa wild sila. Pag captivity, up to 30 years. Nice. So yun mga kabalen, dito sa area na to, ito yung tinatawag nilang petting zoo, kung saan pwede nyo may encounter yung mga animals nila, like yung mga rabbit, and then syempre mga koi. So pwede nyo silang pakainin guys. So soon mag-open din tong petting zoo nila. So dito naman sa kabila guys, ito yung tinatawag nilang indoor reptile. So pagkatapos nyo pumunta nga doon sa mismong may bear and then yung mga baboon, so may mag-guide naman sa inyo guys sa entrance ng pagpasok nyo dito. So kasama na sa ticket yung guys. Yun sabi ko nga kanina, update ko kayo kung magkano magiging ticket nila dito sa Clark Safari. So ito under construction pa naman siya. Itong pinaka reptile, indoor reptile sir. Ito naman yung mga green iguana guys. Kung makikita nyo, yun yung sa pinakataas. Piling Lion King guys.
Kanina guys, no, pinakita natin yung mga malalaking iguana kanina. So sabi ni Sir Generic, pag medyo bata sila, ganyan yung mga kulay nila. Ayan sila guys, green na green, and then pag tumanda, so nag-iiba na yung texture ng skin nila, nagkukulay brown sila guys. So lapitan natin, ayan siya. Oops. Ayun siya, no, Peeling Lion King. So sa part naman to guys, makikita yung mga Samorensis sa monitor lizard, or yung tinatawag nating mga bayawak dito sa Pilipinas. So mga local animals nga sila guys. Ayun, nagtago sila guys, nahiya sa inyo. Nagtago. Ayun, nasa dulo yung isa. Kaso hindi natin makita rin. Ito na yung mga Butan Marbon Lizard. Local na rin sila sir. So yun, mga local bayawak din natin dito sa Pilipinas. So ito guys, no, trivia lang dito sa Clark Safari. So hindi lang kinukuha yung mga animals sa ibang bansa. So dito nire-rescue din yung mga animals guys. Tulad nito yung Great White Pelican. So nakita si Great White Pelican guys na pag-alagala sa may Aurora, and then kinuha ng DNR, and then syempre tinurnover dito sa Clark Safari. Ayun siya guys. So ngayon nasa pangangalaga na ng Clark Safari. Ayun siya. So tutukan natin. Ayun siya. Tignan nyo yung ano guys, yung pinakatuka niya. Medyo dito sa bandang ilalim may siguro skin din yan. Medyo malambot. So sa pinakataas matigas yung pinaka-texture na nakikita. And then malalapad din yung mga paa niya. 16 years yung magiging lifespan nila. So yun guys, so pulang-pula yung mata. Ang ganda niya. Ito naman yung tinatawag nilang African spurred tortoise, or yung tinatawag nilang sulcata. So syempre sa pangalan pa lang niya guys, so sigurado makikita to sa Africa. Ano yan sir? Tayo nila. Tayo po nila yan. Medyo malalaking tayo, and then syempre mayamoy din guys. Unlike siguro dun sa mga ibang tortoise natin, yung mga turtle ayun sila guys, ang lalaki. Ito guys, ito pala yung binabanggit ni Sir Generic kanina, na umabot ng 150 years. So mas matagal pa sa buhay natin itong mga African spurred tortoise nila, yung tinatawag nilang sulcata guys. Nice. Medyo white yung yung kulay ng balat nila, and then pati yung shell. So ito guys, na itong tinatawag nilang miniature orc. Ayan siya. Hello. Hindi na to sir. Hindi po. So bata pa lang siya, no. Yun na kabalin, bali papakita ko sa inyo yung mga photo booth area nila, or mga mga area na kung saan pwede kayong magpa-picture. So ito anong pangalan mo sir? Ako si Trainer Paul. Si Sir Paul ng Clark Safari. So siya yung trainer ng mga birds natin dito sa Clark Safari guys. So pwede sila hawakan sir. Ang gagawin natin, so pag mag-photo tayo, syempre i-turn up natin flashes ng camera. Syempre sensitive din sila. Harmful sa kanila. Yes, sensitive. Meet Jenny guys, kung gusto nyo ma-meet si Jenny, African Grey Parrot. So punta na kayo dito sa Clark Safari and Adventure Park guys. So ayun siya, pinapakain siya ng sunflower seed. Yes. So ayun siya. Subukan natin hawakan si Makoy. So this is a yellow-headed Amazon parrot. Yellow-headed Amazon Parrot guys. So So, this is pangalan niya, Makoy. Makoy. Ayun. Yes, si So Makoy. yan guys, kabalin, meet Makoy. Hello, Makoy. Yan, sila Makoy. Ayun siya guys. Pwede yung natin doon siya. Ayan siya. Yun. Yan guys, no, kapag nandito nga kayo sa Clark Safari, pwede nyo ma-encounter ng ganito. Pero syempre sabi nga ni Sir kanina, dahan-dahan lang yung paggalaw nyo. Kasi syempre may instinct nga din naman yung mga animals na kung saan is pinuprotektahan nila yung mga sarili nila. Yes, tama. Yun. Ayan siya guys. Then sunflower seeds kinakain nila. So si Black Kakatusoy, pangalan niya. Joy. Ayun guys, kung gusto nyo ma-meet si Ligaya, si Joy, ayan siya. Ayun. Ayun guys, meet Rufus Armbill. Yan, kalaw sa Tagalog. Yun, Kalaw guys. Mostly guys, makikita yan sa Palawan. Ayan. Ang
Originally, sa Pilipinas yan. Yun. Reticulated python. So, Sawa sa atin. Sawa. Sa Pilipinas. so tawag ko reticulated dahil sa skin niya guys. Ayan siya. Bali si Sawa sir, hindi nanunuklaw yan. Hindi naman po, basta hindi gutom. Ala. Ala. Ayan siya. So mahaba yan ng up to 10 meters. Ang reticulated python. Ah. Sa habitat niya. So kung sinabi nating 10 meters, sumaba yung Sawa. So nasa 30 feet yung magiging haba ni reticulated snake guys. Ayan siya. Ayun nakakabalian, may mga ibang part dito na kung pwede kayong mag picture taking. So ayan siya. So may mga miniature horse dito na statue, pati yung mismong zebra natin guys. So sa ibang area, ito naman siya. Yun. And then ito, mga naka-preserve na monkeys. So yun ka pa rin, bali hinihintay kayo ni Joy dito sa Clark Safari and Adventure Park. Ayan siya. So pwede nyo naman silang pakainin guys, basta hindi lang kayo malikot. May mag-guide naman sa inyo guys. Ayan. Yun mga kabalin, good news. Sabi ko nga kanina may mga rescued animals dito sa Clark Safari. Isa na rito guys, papakita ko sa inyo kung anong meron dito sa Clark Safari. So ito nga guys, no, nung pumutok yung Mount Taal, ayan siya, o yung Taal Volcano. So nagalala yung mga kababayan natin dito sa Pilipinas dun sa mga kabayo na nandun at naiwan dun sa mismong pagsabog ng Bulkang Taal. So ito guys, good thing tinurn over, or sabi ka sa akin ni Sir Jenrick kanina, yung mga rescuers na galing Talis, yun nga, kinausap nila yung mga taga Cavite para alagaan itong mga rescuers natin na galing Taal. So bagit nga sa akin ni Sir Jenrick kanina guys, na sobrang payat ng mga kabayo natin na galing sa Taal nung na-rescue nila. So ngayon guys, makikita nyo, ayan sila, ang tatabanan nila guys. Ito anak na po yan. Ito, nanganak na pa rin pala yung isa guys, sabi ni Sir Jenrick. Ito anak na yan. Itong isa ito. Opo yan. Yun, 10 years old. 3 years old. 3 months. 3 months guys, ganyan nakalaki yung pinakakabayo. So first time ko makakita ng baby horse. So last na punta ko ata sa mga ganitong zoo is elementary pa guys. Yung nag-tour kami sa Manila Zoo. So yun guys, no, kung gusto nyo may encounter yung mga Taal horse natin or mga rescue horse natin na galing Taal, punta lang kayo dito sa Clark Safari sa December 8 guys. So yun mga balen, nandito tayo sa area ng mga miniature horse. So ayun sila guys. Yun, napakaraming nila. Yun. So itawag sa kanila guys sa Grand Zebra. Itong mga to is galing sa Singapore, pero mostly guys makikita yung mga zebra is sa Africa. So ayan sila guys. So ito guys, sa isang parte naman na to, ito yung magiging restaurant, and then yung mga gustong umupa dito, and then mga food stall, and then magkakaroon ng mga tables and chairs dito guys, para open area or tinatawag nating al fresco dining yung mangyayari dito sa Clark Safari. Ito na tayo sa Kingdom of Pantera. So dito guys makikita natin yung mga tiger, lion, jaguar, lynx, and then yung serval cat guys. So check natin sila. G, papasok na natin, baka nandito si Lion King. Ito yung tinatawag nating Bengal tiger. So galing din silang Africa sir. Ayan sila guys. So every morning doon nila pinapakawalan, syempre pag pinapakain nila, and then every afternoon pumapasok sila sa mismong kulungan nila. Ito na guys yung mga white tiger natin. Yan siya, bangon natin. Ayun, nasa gitna yun guys. Yun, kita nyo ba? Ayan sila, white tiger.
Oh. So eto na guys, yung iniintay natin, si Lion King. Ayan sila guys, mga white lion. So sa kabila, yung mga Bengal tiger and then yung mga white tiger natin. So dito sa kabila, ito si si Lion King. Trivia lang kabalen. So yung mga white lion natin, Bengal tiger and then yung white tiger natin guys. So everyday pinapakain sila kung gaano sila kabigat guys. Yung 10% na body weight nila, dapat ganun yung kinakain ng mga natin, mga nandito sa Kingdom Pantera, lion and tiger guys. So yun guys, ito naman yung mga wolf natin. Yung mga nandito natin sa Kingdom Pantera, mostly guys, mga imported. Sigurado guys, yan makikita sa Africa. Lalo na yung mga natin doon, yung tiger and the lion, mapa white and then yung mga Bengal natin. So itong mga wolf, ayan sila. So yun guys, ito naman yung mga black back jackal nila, medyo mahilap sila yun sa yun. Ito naman yung tinatawag nilang Caracal Lynx. So ibang breed sila ng pusa or parang malilit na tiger tsaka lion na yun sila guys. Oops. Ito naman kabalin yung mga tinatawag nilang Serval cat. So ayan sila. So ito guys, yung jaguar nila dito sa Clark Safari, medyo malayo lang, ayun, nasa pinakadulo niya. So ngayon guys, nandito tayo sa bird aviary area ng Clark Safari. So lahat ng makikita nating birds dito is mga imported guys. Tulad niyan, yung mga Macau parrot natin. Ito yung blue and gold Macau natin. Ayan siya. Ito naman yung mga Africa na gray parrot natin. Ayan sila. Ganyan yung mga itsura guys, ayan. Oops. Black horn kakato guys. Ito yung mga nagsasalita sir. Ito yung African gray. Eucalyptus parrot. Ayan siya. Yun. Kita nyo guys. Blue fronted Amazon. So ayan sila guys. Red Lord Amazon. Ayan sila. Ang kinakain ng mga birds dito is mga parrot salad like yung singkamas, okra, sitaw. Then kumakain din sila ng pakwan. So ito guys, yung umbrella kakatu na tatawag nila. Bulukan kakatu. Yun, yun sila guys. So ito yung meerkat. So yun sila guys. Oo. Oo. Ayan sila, ang cute. So ayan, pasok natin camera. How are you guys? So yun kabalen, bali pupunta naman tayo sa may cultural area nila. So dun daw may mga deer na nakawala. So nasa wild sila guys. So check natin guys. So alis na tayo. Sige sir. Copy. So samahan nyo guys, ikutin pa natin itong Clark Safari and Adventure Park. Yun nga sabi ko kanina, may mga ibang area na bubuksan dito sa Clark Safari. Ito yung tinatawag nilang, siguro ito yung pinaka-adventure park. So check muna natin yung papasok. Ayan siya guys. Woo! Siguradong mag-enjoy yung mga kids nyo dito guys, for sure ako, kapag dinala nyo dito sa Clark Safari. Napakaraming animals, so mga rescued animals. Good news naman para sa atin yan guys, na nandito yung mga nabando ng mga animals sa iba't ibang lugar dito din sa Pilipinas guys. So yung nga sinasabi ko, yung adventure park kanina, na magkakaroon ng mga Ferris wheel and then mga ibang rides na makikita natin doon. So ayun siya guys, photo op. So pwede kayong mag picture dyan kapag nandito na kayo sa Clark Safari. Ayun siya guys. Hey, good morning. Okay. Oh, nice. Ayan sila. Ayan. Ayan guys. So, si King Kong. Nandito si King Kong guys. Ayun mga deer natin. So, ayan sila.
Ayun sa guys, yung mga deer sa pinakataas. So paakyat itong pupuntahan natin dito sa Clark Safari. So para ma-check natin yung pinakataas. So yun guys, no, ito naman yung magiging cultural and then heritage site ng Clark Safari. So sa bandang side na dito guys, ito yung magiging revolution ni Charles Darwin. So nagkakaroon ng stage dyan. And then sa kabilang area naman, dito encounter natin or pwede natin picturean yung mga kapatid nating mga Aita. So dito sa Tarlac at Zambales guys, titira sila mismo dito. And then mga Igorot sa Ifugao, magtatayo din sila ng bahay dito para dito na rin na manirahan. So kukuha yung Clark Safari ng mga taga doon para magtayo ng mga bahay nila. So kung paano yung itsura ng mga bahay nila ng mga Aita, mga Ifugao, and syempre guys, yung mga taga Batanes or yung tinatawag nating mga kapatid nating Ibatan dyan sa Batanes guys. So yun, darating yung time na ito, ganun na yung gagawin nila, cultural and heritage site ng Clark Safari dito sa loob ng Clark Pampanga. And then guys, no, trivia lang. So yung mga nakikita nating mga alaman dyan or mga puno guys, galing DNR. So ito yung mga puno na naapektuhan ng bagyo. So tinanim sila dito guys. So may mga nabuhay, medyo yung iba hindi nag-survive. And then sa kabilang to guys, magkakaroon dyan ng horseback riding. So yung mga na-rescue mga kabayo sa Taal guys, so dito sila papuntang glamping area. And then good thing, magkakaroon ng zipline and then yung bike na parang naka-zipline ka. So magkakaroon dito sa Clark Safari Adventure Park. So abangan natin yung guys, no, napaka-exciting. And then syempre i-explore po ulit yan kapag gawa na yung mga adventure activities nila dito sa Clark Safari. And then dito, yan makikita nyo, dito yung tinatawag nilang Savannah Clark Safari, na kung saan yung mga tiger, lion natin, and then mga jaguar is nasa wild sila guys dito para ma-encounter natin sila. So magkakaroon ng ganito na service pero close type sa tulad ng mga nakikita natin sa ibang bansa, sa mga zoo natin dito sa Pilipinas, para bapakayin yung mga wild animals natin dito sa Clark Safari guys. Eh guys, kung nakikita nyo yung sa pinakalikod natin, ayan siya, dun sa may parting yun, dun yung mismong glamping area ng Clark Safari. And then guys, eto na rin magiging agriculture area ng Clark Safari and Adventure Park. Kung makikita nyo guys, may mga nakatanim ng tomato, sitaw, okra at munggo. And then pupunuin to ng mga vegetables, lahat ng nasa bahay kubo guys itatanim dito. And then sabi nga ni Sir Jenrick is dito marami nang nakatanim na fruit bearing trees like ng lansones, rambutan at marami pang iba guys. And then dito naman itatanim yung mga nara, kamagong, mulabe, so mga matitigas na ginagamit natin sa mga furnitures na puno dito sa Pilipinas. Hindi na may makita akong mga siligyelas, and then mga langka, yan, may mga buko, mangga, santol. So napakaraming fruit bearing trees na tinanim nila dito sa Clark Safari guys. So yun guys, so kompleto dito sa Clark Safari and Adventure Park. So may agricultural, so may wild na pwede nga may encounter yung mga animals natin. So sabi nga kanina sa dinaanan natin, may encounter din natin mga ostrich, zebra, and then mga rhino, elephants, and then yung mga giraffe guys. Ang sarap umikot dito sa Clark Safari. So sigurado ma-enjoy nyo naman yung mismong lugar. So yun nga, no guys, nandito naman tayo sa picnic area ng Clark Safari Adventure Park. So ito guys, makikita nyo, napakalilim ng lugar. So magkakaroon ng tables and chairs. And then kung napagod na kayong puntahan yung mga wild animals natin doon, so magkakaroon din sila ng mga petting animals dito na kung saan pwede nyo silang pakainin, like yung mga rabbit guys. So maglalagay sila dito. Update lang pala, no, kapag nagbukas ito Clark Safari, so hindi tayo pwedeng magdala ng sariling pagkain natin. So iniiwasan nila guys na yung dala natin pagkain
mapakain natin sa mga petting animals o iba pang animals dito sa Clark Safari. And then guys, magkakaroon din naman ng mga food stall dito sa area to para may babilan kayo ng pagkain and drinks. Ito yung tinatawag nilang white buffalo. So hindi siya nananadyak, sir? Hindi po. Ayan siya. So meet pala si Sir Jenrick. Ayan. Alo. Ayan guys, so makikita nyo, puting-puti yung mata niya. Tapos ganyan lang yung mga ano niya, sir, mga sungay nila. So hindi naman daw siya medyo harmful. Ayan siya. White buffalo guys. Oops. Curious. Curious ka, Tisoy. Gusto nga mag-vlog ni Tisoy. Ay Tisoy. So ilang taon na si Tisoy, sir? Nasa 10 years na po yan. 10 years. Si Tisoy is white buffalo na bigay ng Philippine Carabao Foundation. So pinalaga dito sa Clark Safari and Adventure Park guys. So kung gusto nyo ma-meet si Tisoy guys, punta na kayo sa December 8 dito sa Clark Safari, dito sa Clark, Pampanga guys. Ito tayo sa mga area ng mga wild deers natin. So may isang Philippine deer dito. Asan siya, sir? Nandun po, nakabukod. Nandun sa kabilang yun. So ito yung mga ibang deer na meron dito sa Clark Safari. Ayun sila guys, papakita ko. Ayun. Ayun yung medyo mahaba yung sungay. Pag may sungay, sir, lalaki. So yun o, kabalian na laging tandaan na kapag may sungay, yung isa is lalaki. And then kung wala, babae siya. Yan po, axis deer. Axis deer. So yung mga nakikita naman nating mga deer na may dot, tinatawag sa kanila yung mga axis deer. Ayan sila guys. Medyo nahiya sila, lumayo. So yung kabalian, ito naman yung tinatawag nating Philippine deer. So ito siya, papakita ko. Ayun. So turnover din siya ng DNR. Yun no, panggit nga ni Sir Jenrick na itong Clark Safari Adventure Park is accredited ng rescue center dito sa Pilipinas. So pwede silang mag-alaga ng mga nabandon ng mga animals na galing sa DNR o yun nga, may nakikita sa mga iba-ibang probinsya dito sa Pilipinas. So yun, tulad ng mga ano natin kanina, yung pelican, and then yun nga, yung deer, tapos yung mga tall horse natin guys. So yun nga balen, sakto nalobat yung GoPro natin. So buti na lang may backup phone ako. So tapos na natin i-explore itong Clark Safari and Adventure Park guys. Yung Clark Safari Adventure Park, napapalibutan siya ng Aqua Planet. So the heights guys, malapit din dito, Sun Valley. Yung guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre, lagi yung samahan sa aking channel guys para mailikot ko kayo dito sa buong province ng Pampanga. And then hindi lamang dito sa Pampanga guys, pati na rin sa Tarlac. So supportahan natin yung dalawang Facebook page ko, yung Exploring Tarlac and then Exploring Pampanga guys. Marami tayong pupuntahang mga tourist spots. So stay tuned lang till our next vlog. Peace out.